Talaga. Eh. So, ayan, nandito na yung dalawang ikakasal. Ayun yung sundo nila. Alis na. Yan. Ating groom and bride for tomorrow's event. Yun, no? Pero kailangan natin ano yan. Ano sila? Kumusta naman ang ikakasal? Stop! Ha? What's up, motherfuckers? Ito. Ngit. Oh, ginagawa niya. Sobra. Bro, pawilan niyo ba ang sabon ko na? Ha? Pawilan niyo ang sabon ko na. Sipin niyo na rin yung papel niya. Stop, motherfucker! Mamaya na mag-ano. Isa lang din ako dito. Naka-open na yung ano natin. Yung aircon. Naka-open na. Wow, mukhang busy-busy ka dyan ah. Unitas ako. Eh. That is a 14. 14 para po. Grabe. The Lord of the Ring! The Lord of the Ring! May ay? The Lord of the Ring! Yes, masyadong payas yung mga daliri ko. 5 na ata yung size niya. The Lord of the Ring! The Lord of the Ring! Ano natin? Ikaw, magkano singsing mo ay? Yung singsing namin, 50 pesos lang. Binili ko lang dyan sa bangketa. Ay, pinahiram mo pa ito mga. Ano ba? Madalas na naiiwan sa kasal. Then of course, the bride's gown. Yan. Yun, no? So, Nick. Ang mga gold ni Mama. Wow. Ayaw ko nang pahiramin kasi marami akong nawalang gold. Ay, tama na ba yun? Ano, hindi ba kayo na-stress o ano? Kanina na-stress siya. Ha? Na-stress dahil marami kayong mga ano, kailangan dalhin, tsaka dapat hindi nyo makalimutan yung mga ano. Ay, gutom na ako. Kain niyo muna si Kenzie. Pag gusto ko na magpahinga. Wow. Ah, guminis yung mukha mo ngayon, bro. Medyo may mga dasal pa nga. May ano light kasi. Dapat. Grabe. Saan, pawilan yung sabon ko sa'yo. Ah, bumili ka na lang ng ano, papaya soap. Okay lang yan, ngayong gabi lang naman. Sisa. Baka sa likod yung bumubol. Ano mo sa sinabi gamit? Yan, pwede yan. Hindi na tayo. Kasi yung damit ko ngayon. Saan? Sabi mo nga sa Saan? Sabi, oh, bro, yung ano ba yan? Panty mo ba yan, bro? Mask Rider. Ah, grabe siya. Ay? Para ka lang si Doggy. lalagyan ko ng protection. Pwede na, Bram! Bro, ang mauuna. Kayo dapat ang may pinakamaraming pictures. Kasi, nakalo kami. Ganon? Parang start ko ngayon. Dito ko sa short dito yung pang-long short na natin. Yan nga. Ay, maun dito. Oh. Wow.
Siyempre ako. Tapos may iwan pa tayo dito. Mawala na siya. Mawala na sila doon mong boy. May iwan na tayo dito. Kailangan pa ng fairness. Wala na akong nakalimutan. Yung wax-wax mo na. Sinok ko dito. Wax. Kaya nga. Huwag mo lang muna. Sinok ko nga. Ito, pinakaparang lang. Ako rin naman kasi sinabi ko lang sinok ko. Nakap. Okay yan, para. Naka-record pa siya. Ang ginawa mo doon? Yung mga kailangan bukas. Kailangan bukas. Ano ba yung mga natalin ko bukas? Hello. Relo. Baka hindi niyo pa. Pabango. Kasi pabango. Pabango. Sis. Hindi ko na yun. Yung damit ko, yung medyas, sapatos. Yung sapatos din. Eh, labas mo na, labas mo na. Medyas. Sumali ko na tayo, bro. Malas sila ka. Bro, anong mapapayo mo naman sa mga ikakasal later? Payo ko sa mga ikakasal. Pakasal na kayo. Pakasal na kayo, huwag yung matagalin. Dami nang alam. Ikaw sis. Anong gusto mong ipayo sa mga, kunwari may mga estudyanteng manonood? Tapos kakasal na sila, anong gusto mong ipayo? I don't know. Ano nga, ganyan mo may medyas. Siyempre malalaman na lang nila yun pag nasa point na sila na Yun. kakasal na sila. Diba? Mahirap naman kasi hindi pare-parehas ang experiences. Boom. Okay. Okay lang, ganyan. Ikaw. Bakit? Nag-unit test pa ako. Grabe, nag-online class. Yan kasi, next time pumasok ka. Grabe. Hey, grabe. Atay, okay lang ba may cute? Oo. Okay lang yun. Oh. Kahit walang medyas? Oo. Ganun naman talaga. Wala naman sila. Asal na kayo mga tol? 8 hours later. Biglang nagkaabay. Wala talagang abay na dapat doon na kayo sa bed. Wala pang 20 minutes nung wala na. Pulot niya. May dala ko, may ito ba to? Sama-sama tayo. Wag.
Dapat. Okay. Mabango to yun. Lighter. Ay, lighter. Check over there. You know. Ma'am? Thank you, sir. Yun, 36.3. And let's go. Kumusta ka naman? Yan, papasok na tayo sa reception natin, guys. Boom! It will be a special moment for all of you guys. Also, would also like to encourage sa lahat ng mga karating lang that we are in a coffee station. Sa lahat ng mga gusto mag-enjoy a cup of coffee, you may
visit that on the west side of this venue that is located near the entrance hall. Maraming pong salamat. Once again, let us observe some of our social distancing. Thank you. Yan guys, nanalo si Mrs. Yan, nanalo siya sa question and answer portion para sa ating couple. Kaya nanalo sila kung how long sila nagsama as boyfriend and girlfriend bago sila ayun, magpakasal. And ang tamang sagot ay 4 years and 5 months. anong tamang sagot? Thank you also to Mr. Yun. Ang sagot ko lang. Salamat din po si Mrs. Edin de Castro. Actually, hindi siyang malapit lang kasi yung sagot niya. Also extending our thanks to Dr. Renante de la Cruz. Hello sir, magandang umaga po. Thank you also to Mrs. Arlene Velasquez. The president of our Newlywed couple, give it a 4. Mr. and Mrs. Condos and Crismel Bays Soriano. This is a beautiful life. Looking for something else to do. Hey, baby, think you wanna marry me? Is it in your eyes? Or is it that song marry you? Bro! Konting sayaw naman dyan galing sa ating bagong kasa. What about that? Bro! I'll be at your school. Come on, everybody, wave your hands. Clap your hands together. Yan guys. Sasayawan na sila pero mamaya diretso swimming ang mga yan. Sensya na kanina naputol dahil kaming dalawa ng aking misis ay nagbigay ng mensahe para sa dalawang lovebirds na to. Boom! Boom! Yun oh. Ha? Who added beauty to the ceremony a while back. Thank you so much to our members, Chris, Axel, John Pahimola, and Mel, Chris Pahimola, and also to our flower girl, Cyril, Kate Pahimola. Thank you so much. Mabulugan po ang asawa. Here we go. Okay, yung susunod kayo ng huwag naman, bakit sakto lang. Okay, let's go! Tayo na ba ako yung mahal na Sir Carlos? Para sa iyo asawa. Isang layer ng nakita yung balang. Huwag naman, hindi kakayanan mo. Here we go, your chance. See your wife. Nakukabawi talaga siya eh. Nakikita ko yung balak eh. Ay, sakto lang naman. Kakayanin niya ni Ma'am Giselle. Go, ma'am. At syempre yung makeup artist natin for business. Kaya. At habang may mga isip pa mga labi, it must be sealed with audience na nagsabi. Sealed it with a kiss. Come on. There you go, ma'am. Nakitabi ang Video dahil kahit po ganito yung nangyayari ngayon,
maraming sakit and ang hirap pag tumama sa amin. Nandito pa rin po kayo, nag-visit po kayo para makadalo sa amin. So, maraming salamat po. At sa parents ko na nandito kayo, si Ramil, at si Boss. Kuya ko pala. Kasi wala yung mother ko eh. At saka yung father-in-law ko, yung mother-in-law ko. Maraming salamat po sa lahat ng tinulong niyo sa amin sa pag-prepare nitong special day na to. And sa best man, tsaka sa maid of honor, salamat sa inyo kasi hindi nyo kami pinabayaan nung mga times na nahihirapan na kami. And sa labas, si Kuya Dan, kung nakikinig ka man, maraming salamat. Nakikita kita dito eh. Maraming salamat kasi lahat ng effort, nandiyan ka para sa amin. And sa mga tito, ninong, ninang, maraming salamat po sa inyo kasi yun nga po, dito kayo ngayon. Sana gusto niyo yung joke lang. Walang inakan to, mga best. So, ayun. Siyempre, unang-una dapat sa Diyos po, nagpapasalamat din ako kasi binigyan katuparan niya yung panalangin namin mag-isawa. Thank you po. Okay na yun. Message na kay Crisel. Ayun. Sa bagong, sa ex-girlfriend ko, thank you kasi sobrang pasensyosa mo. Kahit na sobrang kulit ko na, minsan sobrang mabait ka pa rin. Sabi ni Mama Will. Pero mabait pa rin siya. Yun nga, sana ganyan ka pa rin kung ano yung dating ikaw. Huwag ka mag-bago, bakit ganyan ka lang. Huwag ka sana magbago pala. Huwag ka sana magbago, ganyan ka pa rin. Mataba ka pa rin. Dito mas. We would like to take this opportunity to thank all of our visitors, from our primary sponsors to other sponsors, to our parents, to my siblings, to my husband's family na nandito. We all thank you for coming to our wedding and celebrated with us during this very special moment in our lives. Alam natin na sobrang hirap ng panahon ngayon, but as what my husband said, nag-risk po kayo para pumunta dito sa venue, dito sa reception ng kasal namin. So, malaking sacrifice po yung ginawa ninyo. And we really appreciate it po. Yan. Sana po nag-enjoy po kayo sa munting programa po namin. And sana po nag-enjoy din po kayo sa food. And I would also like to take this opportunity to thank my parents, first of all. Kasi ayun. Sabihin mo kung ang gusto mong sabihin. Go, Mom! Go, Mom! Support ba gusto mo? Wala naman kasi si Daddy dito. Saan na ba siya? Sige na, go, I know, ang dami niyong sacrifices for this wedding to happen. So, we really appreciate yung mga pagpapayo niyo. And thank you so much din po kasi sa pag-accept niyo po kay Carlos, my husband. Yes, thank you po. Kasi minahal niyo po yung minamahal kong lalaki. And
I would also like to thank my siblings, lalo na po kay Kuya Dandan, at kay Novel, for all their sacrifices for this wedding. Ayun, and kay Tito Art, tsaka kay Tita Michelle, thank you din po sa pagdating po dito. And sa mga sponsors po namin, thank you so much po. Sa mga kapatid ko po, salamat po sa lahat ng sacrifices nyo para po sa wedding namin. Hindi po namin ito makakalimutan. Kay Kuya Emil, Ate Claricel, kay Ate Peng, and sa mga pamangkin ko, thank you for your unending support. And kay Kuya Mark din po, na unfortunately, wala po siya today kasi nasa Davao siya. Thank you din for the financial support. And kay Ma'am Emily po, sa band po natin, kay Sir Mervin po, kay Kuya Jomar, tsaka kay Sir Fred, and sa EM Royal po, thank you so much for making this wedding very special and memorable for the both of us. Ayun din po pala sa tito ko po, kay Tito Oscar po, kahit po wala po siya, thank you din po sa presence niya and sa pag-help niya po sa amin sa wedding na to. Sa mga tito at tita ko po, tsaka mga sponsors ko po na nasa ibang bansa, sana mapanood niyo to. We're live! Charot. Ayun, thank you so much po for your help and for the prayers po, as well as with the support that you gave to us. Thank you po. Lakasan natin yung palakpakan para kasal. Ayan, sabay-sabay natin sabihin sana all, o, diba? Seal the message with a kiss. Come on naman. Ready? Dapat 10-second block, please. Yan, okay? Samahan niyo ako sa pagbilang. Ready? 3, 2, 1, go! 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations once again. At pinapasalamatan po natin ulit lahat ng ating mga co-suppliers ngayong araw ng kanilang special na okasyon. The officiating church, Iglesia ni Cristo Local, Bangnotan. Okay, so ito na guys, tapos na ang kasalan at official na Mr. and Mrs. Carlos and Crisel Soriano. Yan na, congrats sa inyo at congrats din sa kumakain doon banda. So ito ang ending namin, guys. Yan, lamon. At nandito pa rin kami sa La Playa Ursula, dito sa Bacnotan, La Union. The best. Ano masasabi mo? Kumusta ang wedding, guys? Okay naman ang wedding. Salamat sa lahat ng nagpasabit. Salamat sa lahat ng dumalo. Lahat ng mga nagsakripisyo para makapunta dito sa La Union. Kami, nagsakripisyo kami. Sobra. Sa mga hindi pa nagpapakasal, again, magpakasal na kayo. Yung mga kabit nyo, i-break nyo na. Ikaw, Tin, kumusta ang ano dito? Ha? Okay lang naman. Ganun lang. Sunod ulit. Kita-kits. Again, yung mga hindi pa kasal, magpakasal na kayo. Yung kabit nyo, i-break nyo na. Baby,